2,000 years later. Hindi yung mabigat. Kaya mo. Seryoso ka. Dali mo. Kaya. Ha? Wala po doon. Bye! Bye-bye! We would like also to acknowledge the presence of Municipal Councilor Honorable Ronnie C. Paliso.
Cristindera sa bayan natin talaga lang naman, di ba? Pinaghandaan mo ka. Nagpagkamalang kalakianin! Mga chichismosang kapitbahay! Ito barangay ang magsama-sama sa isang pamalakasang festival na talaga na naman 5 taon na natin ginagawa. At ngayon mismo, mangangamoy tupig ka, Cristindera. Yes! Ito naman talaga ang amoy na kinaantay natin every ka-fiestahan ng Mangatarem o Misa! Sino nga ba naman ang hindi pa nakatikim ng napakasarap at pinagmamalaki nating tupig, Cristindera, di ba? Mula terminal, mula balikbayan. Yes, at ang dapat Oo. bumabiyahe kami pa para sa'yo, ayan, para bumili ng tubig. But anyway, partner, eto na. Ayan, gusto muna natin i-acknowledge, of course, ang mga presensya. Ayan, ang mga kasama natin, mga special guests natin ngayong hapon, partner. Yes, I would like to acknowledge the presence of Vice Mayor Honorable Michael Monpunsal. Hello! And also we have our Municipal Councilors, Honorable Ronnie Paliso. Kasama din natin, Honorable Harley Paragas. And we have Honorable Janet Perez. And we have Honorable Andrea Cruz. And we have here Honorable Conrado Bujao, Honorable Efren De Vera, and then we have our SK President, Honorable Luna Kalugay, and we have Mayor Ever Beautiful Jensen Viray. Yes, palakpakan naman dyan. And of course, kasama din natin, partner, ang Municipal Administrator, Sir Aldwin Pasyon. Palakpakan, kasama din ang PNP Chief, Police Major Arturo Melchor Jr. Hello, Ibo. Kasama din natin ang Budget Officer, Rosario Polido. Hi po. The Municipal Accountant, Kenneth Bautista. And of course, ang MSW DO, Jean Ripato. Ayan, GSO, Mr. Junjun Reformado. Kasama din natin ang NDRRMO, ang listeners ng Yes the Best. Engineer Edward Sukila. Ayan, ang Municipal Health Officer, Dr. Joseph Anthony Larangan. And ang MLGOO, Maricel Sison. Hello, Ibo. Kasama rin natin ang mga BPLO officers headed by Irenea Lucading and the COOP officers headed by Marie Chris Toledo. And of course, thank you so much, Ma'am Rachel Cabernay, for inviting us here kasama ang ating Hanap nyo na po ba ang inyong grill side? Ayan, sa terminal side, karamihan po dyan yung 82 barangay natin. At dito naman sa Catholic side, yung mga schools. Ayan, karamihan dyan. Ayan, kaya sana nandyan po kayo sa inyong tapat-tapat na grillan. Dahil mamaya sabay-sabay po tayong magkakalutan. I-acknowledge ko rin, shoutout natin ang ating mga nagaganda at nagwawapuang heads ng ating mga DepEd municipalities at pati na nga ang buong bansa pagdating dito. Yes, ini-import yung tubig natin, Mare. Okay. And right now, to formally start our program, may we call, or may we request everyone to stand up as we give way with our Philippine National Anthem, followed by Pangasinan Hymn and Mangatarem Hymn. Tumayo na kayo. Dami alam nito na Luwin. Iyayar-yar natin ang kapiestahan, of course. Isang linggo yung yaryaran at saya. Samantala, para mas ma-feel naman natin lalo, Christine, makakasama natin ang Ordaneta City University Drum and Lyre Ball Corps for a powerful exhibition. Mas feel na natin yan, di ba, Christine? Yes, partner. So, eto na. Samantala, yung mga hinahanap pa rin po ang kanilang mga grill na hati po tayo sa dalawa. Andyan po ang ating terminal side sa tapat ng simbahan. And of course, dito po sa Catholic side, yung mga schools po, ayan, dito po sa mga naghahanap pa rin. Okay. Bago natin umpisahan ang kalutan ng tubig, ladies and gentlemen, a warm exhibition from the Ordaneta City University Drum and Bugle Corps. Huwag mo itutulak yung table. Huwag itutulak yung table. Dadan.
just tweet your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.